Our story shine this Christmas. At bilang isang pamilya, sama-sama tayong magdiwang ng Kapaskuhan. It's the time of the year again. Ngayong December 2, magliliwanag ang inaabangang ABS-CBN Christmas ID pagkatapos ng TV Patrol. Perfect. Ngayong December 10, love, joy, and hope will glow sa Shine Kapamilya Tulong-Tulong Ngayong Pasko. Watch it live sa YouTube at iWantTFC at panoorin sa December 14 and 15. Ngayong December 16 hanggang 24, During this Christmas season, we pray for the grace that we may once more witness to our faith. kikislap ang tradisyon. Our story shine this Christmas. Kapamilya Simbang Gabi 2024. At ngayong December 24, Mahalagang balikan natin ulit ang kwento ng Pasko. kikinang ang pagmamahalan. Our story shine this Christmas. Christmas Eve Mass. Our story as one family will shine dahil sama-sama tayo ngayong Pasko.